Pakalami, may ginoo. Tagadlaw sponsor, Ma'am Shitin, ang tito Ili. Sigurado yung may nga nalambok may. Sorry kay mga Meg, napaw ang ring light. Hey, what's up mga Meg? So for today's video, lahi na sa dangamong kanon. So ang kanon namong karon guys is Chokes to go. So with that ay siniboy na sa Mapre sa may migsa, sa ngalasmahan sa nagsusan pa men. Lord God, dagang salamat Lord sa mga grasya imong gatag mo Lord sa matagad law ilabas may panglawas Lord. Lord, ano yung may pagkausang tuwangan Lord nga kini pagkaisa pong mga lawas Lord. O Lord, ang naghatag ni Lord nga daghang pa mga grasya nga mabot kanila Lord. Lang ining og ni Kristo Lord. Kinantanan Lord akong gibayo og gipasalamatan pinag-iisip mong bugto anak nga si Ginoong Kristo uban sa Espiritu Santo buhi nga ri antos anturan amen singas mansa santo. Thank you Lord. start now. O mga megs, pakal na po na megsus. Sa atula meg, tipihapon, sigurado yung gutumon mo yung kita na mga meg. Sas kalami meg. Alam Spanish. Nay mga na meg, murag paminta ko, wala yung mapilin. Okay mo meg ha? Ano mo meg ha? Pakalami, meg, oo. Oh. Naalagay po may coke dari mga Megs. Nawag po. Gak meg kay mabusog ta. Mabusog ta. Sus kalami. Mis busog ko, gigot mo kita sa manok meg. Ampay meg, ampay. Sus kalami meg. Kadugayan na mukbang ani mga Meg manambok jud may sige Meg mukbang wag pa mit tambok-tambok. Gumana ka kaon. Ano meg? Nga mong tao meg ha? Na, kaya meg awahin na meg. Kaya ko may kayo mga buklog, rawan na. Kami na. Nabi ko? Sus, paksi. Hoy Meg, nanghinal may ha? Kaniha Meg, so wapa magsugod may. Kakablit to nung kumot. Sabi ka, ipaksi. Tagsar ko tayo kumaya kay, bro, di ko tarog kaon, kung sa'yo ko gusto lang yung ya. Kaya ko, gigutong naman. Sus, may kuangap na mo, Meg. Basta na ito. Nayalay mo, sponsor mo na yung ingana niya. Tagadlaw sponsor, Ma'am Shitin, ang tito Ili. Sigurado yung Meg nga nalambok Meg. Sorry kay mga Meg, napaw ang ring light. Ikaw mukhaon ka na yung usan na yung makaon na siya. Pipino. Pipino. Kanang dinagtuwa, di ko na pino. Kanang ko Meg. No. Among kang Meg, gisilip na sa mong mukbang. Bubiyag, dako Meg. Sus, may pawa kong mga maniutog Meg. Pero hapon na ron.
So baka naman Chokes to Go, mo sponsor mo diha. Kana yun. Kama So among cameraman mga meg naglaway. Oh, katanaw. Nga si Ma'am si Mercy. Naglaway sa cook. Kanya. Guys, mga? Nga. Ito lang may yun. Ano na? Bro, ukto. Ano ba? Yan ba ka? Sarap yung Meg. Sus. Ilaw ko na kumain na. Ba't kapaya si Meg? Parang, Ha? Lamig mo mong gusto timig lamig. Ba't ito yun? Is kamukha mo ikaw niya lamig? Pagkaup ka ba nga? Gusto kung kumay ka. Kung kumay ka. Kaya ba ka? Ano siya ganyan mga meg na di siya kaundo anak daw kaya nagramay na karon. Huwag mong sorte nga. Mura kapayas na yun. Sorte ba mo? May kung kapila nyo na yun. Takot ko ba ka? Mura ba? Mura sa kalkaming. Kaya may ka? Anak ka tayo, mahulot na eh. Manang may pagkaon no? Makagat na ako. Lah. Yan, sa auto niya. Deka, busog mo ka. Kaya ko ka. Kaya, Meg, busog nga ko mo eh. Kan, unta ni pare ba kayo lamig ay pare ba? So, ako na may ikong yung Meg, bisig sa ako Meg. Ako'y naigaw na itanaw ninyo kay galaway mo. Takob-kob kayo itong magkapayas Meg. Pipino. Meg, sinsya Meg ha. Busog, karaban dyan ko di kohorot Meg ha. Sinsya lang yung Meg, kaya ako na ibilin para ninyo. Mga Meg, shout out ko sa akong mga best friend o among pinanggang kapitan, si Prince Hernando o ba si mga pamilya. Ilabi na ni Sir Biane Abilinusa. O nasat ba iskulahan si In Banyares, si Brad Raday o kanayang mga sister ya. Ilabi na Sir Gusabes. Okay ka na sir? Wala ba kong mga agda ko sir o sa ikawan? Attorney Mireles o sa tanang mga brother sister sa Couple for Christ. Pasensya mo kay matag diri agdahon ta mo yan. Puti ito mo sincere mo ha? Konsihal tayo, magpakuha na ba ito? Kunsel. MG. Oh, Kunsel MJ. Bro. Okay ka bro, katanaw naman bro. Tanaw na wala bro ya. Puti ito lang si musipong bro. Ikaw din. Shoutout day sa kuan guys, sa akong mga fans karon nga nananaw, and of course sa akong mga silingan nga very supportive kayo. Yung si pa shout out. Kanang suportatan mo sa mo akong apo nga guwapa dyan eh. Guwapa dyan ha. Guwapa dyan eh. Yay. Thank you ha. So guys, that's it for today's video. I hope nga na-enjoy na mo aning nga mukbang. And nalingaw rasad mo sa mga gipangyawaw ni Tatay Sinid Boy.
And dalingaw ra mo pagtan-aw sa among mga pangkaon. So that's it for today's video. Yeah, thank you. Sus. Hey, what's up mga Meg? Si Daddy Ining pala to. Saglit lang to guys, meron lang akong ipapakilalang apps na baka magustuhan nyo. Ito ay ang Epoch Game. Ang Epoch Game ay isang play-to-earn games na pwede kang kumita ng pera. Ngayon guys ay tuturuan ko kayo kung paano mag-cash out sa mga napanalunan nyo dito. Easy lang guys, bind nyo lang yung Gcash nyo dyan. Tapos pwede na kayong mag-cash out sa inyong mga napanalunan. Pwede ka ring maging agent. All you can do is mag-invite ka guys para madami kang commission na makukuha pag madami kang na-invite. So, ganun lang kadali. So guys, sobrang legit nitong Epoch Game guys. So kanina yung balance ko ay 4,000 pesos. So nag-withdraw ako kanina ng 2,000. Ito yung email guys na naging successful yung pag-withdraw ko. Ayan. Tapos pumasok na sa Gcash namin. Sobrang legit guys. So, please click the link in the comment section para ma-download nito.